guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Kitchen and Craft by Maggie. Today ay mag-share ako sa inyo ng another recipe. At itong recipe na to guys ay napakasarap po ito at saka napaka-healthy at saka low carb po siya guys. Kung may ibang maisip na lulutuin ngayong araw na to guys, so may nakita ko itong aking pumpkin na matagal na naka-stock sa aking lagayan. So naisipan ko siyang gawin ngayong araw na to. So ito yung magiging lunch namin ngayon guys. At ang pumpkin kasi guys ay marami siyang mga benefits. So gusto ko sana siyang gawing soup, kaya lang kagabi kasi nag-soup na din kami. Gusto ko maiba na naman siya. Bago po tayo mag-start ng ating lulutuin guys, ay magpapasalamat muna po ako sa aking mga join membership dyan. Thank you so much sa inyo. At sa aking mga subscribers, thank you so much din po sa inyong lahat sa patuloy niyong pag-support kay Kitchen and Craft by Maggie at patuloy niyong panunood ng aking mga videos na ina-upload dito. Sa aking mga friends na laging nandyan at laging nagsusupport talaga sa akin. Of course, sa aking mga generous super chatter. Thank you so much sa inyo guys and God bless you more. So, I hope na marami pang blessings na darating sa inyo guys. Ay papakita ko na sa inyo kung paano ito lulutuin itong aking pumpkin. At siya nga pala guys, ipopromote ko ulit yung aking second channel na si MAGGIE Accessories. Sana po ay subscribe nyo rin po siya guys. At marami din kayong matututunan doon guys kasi puro yung mga accessories. Nag-tutorial ako kung paano gumawa ng mga accessories. So yun lang guys. Thank you so much and God bless po sa inyong lahat. And let's go. We will start now our cooking. Okay guys, yan lang po yung mga ingredients natin gagamitin. At wala na pong ibang gaanong maraming ingredients. So yan lang. So ipapakita ko sa inyo isa-isa. And step by step ko rin na i-share sa inyo kung paano ko siya lulutuin. Our first ingredients, of course, kailangan natin yung pumpkin. O pwede kayong gumamit guys ng kalabasa kung wala kayo dyan sa atin sa Pilipinas. Pwede yung gamitin yung kalabasa. Next ingredients ay feta cheese. Parsley. Hazelnuts. Kung wala kayong hazelnuts, pwede kayong gumamit ng peanuts. Ay olive oil. Honey. And we will need also salt and black pepper. So guys, ito yung first procedure natin. I-preheat nyo muna yung oven nyo ng 180 at saka balatan muna natin tong ating pumpkin and then ipapakita ko sa inyo kung paano ang next step natin gagawin. Takes me to the moon. You take me to the moon. So ngayon guys, ito na, nabalatan na natin yung ating pumpkin at kung makikita nyo ay iniwan ko itong kanyang parang stem niya dito. So ang gagawin natin guys ay gagamit ako ng kutsilyo, ikakat natin siya ng dalawa. So dahan-dahan lang to guys ang pagkat natin kasi medyo mahirap to sa pagkat natin guys kasi nga dahil matigas itong pumpkin. So kailangan dahan-dahan lang. Ito muna to guys and then ipapakita ko sa inyo ang next step natin gagawin. Nakat na natin. So siyang seeds dito guys. Tanggalin natin tong seeds at saka ko na naman ipapakita sa inyo ang next step. So guys, ito natanggal ko na yung seeds. So ang gagawin natin ay pataob natin ng ganyan. And then hiwa-hiwain lang natin ng pagganyan guys. Yung parang mag-mark lang siya ng ganyan. Yan.
So, ayan guys, ganito siya. So, ginuhitan lang natin siya ng kutsilyo. So, ngayon, itatransfer natin siya sa baking dish ko. Ngayon, mayroon tayong baking dish dito guys. Ilagay na natin tong ating pumpkin dito ng paganyan. And then, lagyan natin ng salt and black pepper. So, ganito na siya guys. So, ang next step natin ay i-bake natin siya ng 40 minutes or hanggang sa magiging malambot yung ating pumpkin. So, ilagay ko na sa oven guys. Can I walk you home at the end of the day? I promise to hang on every word you say. Yeah, you can walk me home when the day is done. Home is underneath the setting sun. I'll hold your umbrella in the pouring rain and give you my seat on a crowded train. Stay by my side, come rain or shine. I promise to be yours if you promise to be mine. When the days get short, the nights get long, I'll be someone you can rely upon. Come rain or shine, highs or lows, I'll be an island where you go. 'Cause I've known right from the start, you and me make a perfect team. Yeah, you and me, we make a perfect team. Let's travel the world and sail the 7 seas. 'Cause you and me, we make a perfect team. Let me be the one to keep you safe and warm, hold you close in a raging storm. When we're together, every sky is blue. I just wanna spend my time with you. When the days get short, the nights get long, I'll be someone you can rely upon. Come rain or shine, highs or lows, I'll be an island where you go. 'Cause I've known right from the start, when the days get short, the nights get long, I'll be someone you can rely upon. Come rain or shine, highs or lows, I'll be an island where you go. 'Cause I've known right from the start, you and me make a perfect team. Yeah, you and me, we make a perfect team. Let's travel. So, ayan guys, kung makikita nyo, nandito na yung ating pumpkin na binake. At kung makikita nyo, napaka-soft na niya. Maganda yung pagka-bake natin.
At yung paghiwa-hiwa natin kanina, naging ganyan na siya. So, ngayon, hayaan ko muna siya kasi medyo mainit pa siya, guys. At ganyanin muna natin. Saka natin ilagay yung mga next nating ingredients. So, okay guys, ito na yung ating pumpkin. Tinransfer ko na siya dito sa ating serving plate. Ngayon gagawin natin na ang next step natin gagawin, guys, ay ilagay na natin itong ating ginawang toppings niya kung sa taas. Yung ating feta. So, ilagay ko yung tong feta na to sa taas ng ating pumpkin, guys. Ganyan lang siya. Yung natira natin na hazelnuts kanina, guys, ilagay natin sa taas. So, ayan na, guys. Yan na yung ating pumpkin bake with feta cheese. At ready to serve na siya. Okay guys, tikman na natin yung ating pumpkin. Nagugutom na ako, guys. So, kailangan ko siyang tikman. At ako'y gutom na gutom na. So, ang sarap nito, guys. So, ang lambot ng ating pagka-bake ng pumpkin. Wala. Guys, titikman ko na yung aking nilutong pumpkin with feta cheese. Nagutom na ako, guys. Natakam ako kasi ang bango kasi niya, guys, nung habang binibake ko siya, ang bango-bango niya. Tapos at saka nung nilagay ko na yung aking feta cheese, ay, ang sarap. Sarap. Sarap, guys. Sarap. Yung herbs, ang naranasahan ko. Tsaka yung ating nuts. Sarap, guys. Sarap. Try nyo po ito. I-try nyo po, guys. Napakasarap. Sigurado ko po sa inyo, guys. Try nyo ito, guys. Kahit hindi na kayo mag-rice, hindi na kayo kakain ng ito na lang yung ila-lunch nyo or i-dinner. Solve na po yung inyong dinner at saka lunch. Sarap. Yan lang, guys. Thank you so much. See you again sa next video ko. Nagutom na ako, guys. Gutom na ako. Sarap. We met in a bar. At first I liked her smile. We laughed, we joked, had fun. I never thought that after all this time was spent, this girl would be the one. They can lend, we're borrowing a summer day, somewhere else to be. Lying here, we'll whittle little hours away, just you, the sun, and me. Rise to a smile, she likes to know her way is what tomorrow brings. The sun may set, but we're dreaming of a place to stay. We drift away and sang. They can lend, we're borrowing a summer day, somewhere else to
to be. Lying here, we'll whittle little hours away, just you